yung kanyang laning. Di ba nawala siya? I think MDL. Tapos pagpasok ng Birmingham, hindi rin natin siya nakamdaman kahit papano. Although may mga times na na-pick siya. But now, with the 7.16, medyo ang nanonost ko daw babalik daw tong hero na to. Yeah, I can't remember kung ano yung update kay Beastmaster though. Pwede ba natin check mamaya. But surely, ang dami mo naman makukuha din with Beastmaster. Instant Roar, you have Jack Hero to help yung pushing ng isang Beastmaster. Imagine mo na lang yung objectives nila dito. Napakataas nga naman talaga. Yung ano kasi, yung setup kasi ngayon, if you get a Jack Hero, you almost certainly go for the 2-1-2 setup. Na you're going to put the Jack Hero in the offlane. So Beastmaster dito and the Jack Hero is going to be very, very aggressive. Sabihin natin, maglagay ka ng 1 point on the board. You have the slow, then you have the slow from the dual breath pa. Ang daming possibilities mga kaibigan. Razor na ban dito, Taskas Titans. Napakalakas nga naman ng tempo dito na Beastmaster if makuha nga naman nila yung Razor with it. So, for MPG, for Boom ID, I mean, kanilang possible na banses dito is yung mga good combo with Naga Silent Disruptor. Kunwari, something like Enigma, pwede na consider, or Tide Hunter, sa maganda. You have Shadow Fiend, sometimes yung abandon with, kasi hindi na masyadong meta ngayon yung Shadow Fiend. Morphling, kanilang binan dito themselves. So they might get a gyro for Bumaidi. So pwedeng i-consider din ng Taskas Titans ang mag-ban ng Gyrocopter dito. I do think na isa yun sa mga pinaka nila, but still they will go for the Warlock. I mean, yung Warlock kasi yung damage output na nagagawa ng Jack Hero, you can amplify it. Pwede nga ikalat sa lahat. And just knowing mga kaibigan na meron ganitong hero sa pool is Taskas Titans can't really give it. Yun yung pinaka-priority nila dito. Correct. Let's see. For Bumaidi, yan nga, seeing gyro pick para sa kanila kasi nabanan na yung Morphling sa mga good counters dyan. To go with Beastmaster, I'm thinking of some burst potential coming out from there. Siguro depending on their opponents, pwede lang considering yung Lifestealer. Although Lifestealer struggles versus Naga kasi madaling ensnare. And Disruptor with Naga names, with a Static Storm, also great counter versus Lifestealer. Kasi Lifestealer, kapag may Static Storm na nandun na, hindi na siya makapag-rage kasi skill-based yung spell immunity niya. Pero ito yung iniisip ko dito for Boom ID. Boom ID dito, they need the burst nga katulad ng sinabi mo, probably Alina. Lina is pwede good. Din. The Queen of Pain is good, but it's actually kinda risky. Kasi sabihin natin dito, if the Naga Siren sees her go in with the blink, you can actually go for the ensnare agad-agad. And vice versa din, ganun din naman kapag nakita siya ng Disruptor, Disruptor will almost every time use the glimpse back on her kapag siya ay patakas na. Versus Lark. Pero kasi ang pinagkaiba ng Disruptor ngayon is the Disruptor, yung kanyang pagiging lane abuser, lalo-lalo na sa mga offlane, medyo nababa na yung Thunderstrike, ni-rescale yung mana cost niya dito. So, yung damage output na nakukuha mo sa kanya ngayon isn't as good dun sa mga previous patches natin. Ridiculous din naman talaga yung amount of damage na pwede mo makuha sa Disruptor. Ogre Magi, napakagandang attack speed boost mula sa last Merkong Inner Beast. I'm gonna have to ask, is this gonna be a gyro or is this gonna be a Medusa? We don't know yet mula sa Bumaidi. And there is the gyro picked up by Alam mo, sila na yung kumuha. Alam mo men, paramdam ko dito for Boom ID, they want to pick a Juggernaut. Technically, a Juggernaut dito will be very good against Taskas Titans. Juggernaut is great versus gyro, yes. I think kailangan nila i-pick to ngayon because Taskas Titans, they might actually go for the ban on it. Yun talaga yung pinaka nakikita ko ditong hero na kaya nilang anuhan. Well, it's the same as the Lifestealer. I mean, yung spell immunity nila is skill-based. So, they need to choose kung sino yung kukunin nila dito. No, the thing with Juggernaut naman is, pwede siya mag-manta style para ma-remove yung ensnare, for example. Then, pwede din siya mag-BKB para completely counter na yung mga mirrors dito. Although hindi siya masyadong efficient sa itemization. Yun nga, parang he's not as one-dimensional as a Lifestealer na you would go armlet, then after that, pwede ka rin naman pumunta sa ibang path. You go for the Radiance, you go for the Solar Crest. Hindi siya one-dimensional talagang hero. Curious to see. I think yung Medusa
merit sa pick dito para sa Bumidi kasi isa siyang magandang combo sa Ogre Magi, Beastmaster. Also, may time na gumamit yung, I believe, Virtus Pro na may Inner Beast, tapos may Warlock, katulad ng kaya siguro binantunan ng Toxic Titans kasi yung Flesh Golem bigla na lang siyang lumalakas. At katulad nga na napag-usapan natin, either Life Stealer or Jug ang kukunin dito ng Bumidi. I like the Life Stealer, yes. Siguro mapipilitan siya magbigay dito sa game na to despite having the rage kasi may Disruptor Naga. Pero eto lang iniisip ko sa Boom ID dito. They need someone na makakapasok doon sa may backlines. I mean, the Lifestealer is good against the Gyrocopter if maabot niya yung Gyrocopter. But hindi niya maabot yung Gyrocopter, technically, Lifestealer is the dead hero dito. Yeah. I'm seeing a Storm Spirit para sa Boom ID. Yeah. So, Taskis Titans, pwede nilang i-ban din yung specific hero na yun. Yeah. Your Taskis Titans, TA maybe? Dragon Knight? Okay. I'm thinking more of a, let's say, more of a puck. Para sa Boom ID? Okay. Na you can actually just go in, disrupt dito yung mga disrupt dito yung Naga Siren Disruptor kung makukuha niya. Kasi yung Storm Spirit kasi dito medyo delikado para sa akin. Na sabihin natin you go for the Naga Siren. Well, technically, ang kukunin naman talaga dito ng Boom ID with the Storm Spirit is going to be the Disruptor. But with a good song, kaya niya pigilan yung buong aggression na yung nagagawin ng Storm Spirit dito. And they can actually go for the combination agad. Yeah. Overall naman, feeling ko mahirapan pumasok nonetheless sa Bumidi kasi sa Nagasar, despite their heroes. So mag-isip na tayo dito ng mga possible na easier heroes for them, na vehicle nga naman for the Lifestealer mula sa mid. So ano lang bang yan? You have Puck, you have Storm. Queen of Pain siguro? Tinker maybe? Pero overall, it's not gonna be good. Queen of Pain isn't as disruptive as I mean, Queen of Pain is like this hero na kaya mag-burst down, pero in terms of disrupting yung team fight na buo dito na meron ng Taskas Titans, you can't really expect her to do much kung hindi niya mag-burst down yung isang tao dito, kung hindi talaga mapapatay na mabilis. Well, I mean, nagigets ko rin naman yung point mo na Queen of Pain dito, since medyo tempo-wish nga yung galaw ng Boom ID dito, they can actually go for it. Pwede rin man silang wag nang mag-try na humanap ng iba vehicle. Yeah, they kind of need to match the Dragon Knight. So for example, pwede silang mag-OD na magandang combination sa Ogre, Beastmaster. Maganda siya laban sa Dragon Knight in general. And sa laning stage, will have a great time din. Pwede rin siya magligtas dito ng mga targets na may ensnare. Mayroon siyang 4-staff na natural growth. So pwede niya i-consider yan. Sniper at a certain point, pwede rin kasi if you look at Taskas Titans, ang papasok pa lang so far is Dragon Knight. You don't really go ahead if Nagasar Disruptor, diba? Darkseer, ayan, meron silang Darkseer, which is definitely an answer para dito sa mga sa way nila para pumasok kasi Darkseer makes it so na no matter what, makakapasok kayo sa fight. Alam mo, men, parang medyo delikado yung Taskas Titans na draft dito. But still, considering mga kaibigan na madami pang pick dito. Invoker. No mana cost invoke. Let's see, pwede. Gaganda na naman ang buhay na Invoker dahil dun sa ating patch. But if you think about it, sobrang daming magandang peak of potential mula sa Boom ID. And yung Sunstrike, pag di pa tumama, ewan ko na lang dito. Parang batters, meron kang Roar, may Ice Path, meron kang Fire Blast. Also have the slow mula sa open wounds, di ba? Time wait to set up. I do get kung bakit hindi na sila kumuha ng vehicle dito. I mean, Ogre is actually a vehicle in itself. Parang pwede ka na pumasok sa kanya. Tapos makunachi na rin naman to eh. Pakiramdam ko Beastmaster dito could go for the dagger. May mga ganong probability rin naman tayo. Pwede naman. Feeling ko hindi mag-full blown teamfight ang Bumidi. Which I think yun ang dahil kapag sila favor dito sa ating laban, may line up wise. Kasi meron silang ganong win condition. Although I would say Taskas Titans, they can end the game by 20 minutes, 25 minutes, I guess, early 30 minutes. Pero as for Bumidi, feeling ko ang win condition nila dito is get pickups talaga. Very interesting picks mga kaibigan from both sides dito. At eto na nga, ang game natin mga kaibigan. I do think the Invoker is good din. I mean, given na makakuha siya ng early levels dito.
Sabihin natin medyo malayo-layo dito si kuya natin Invoker sa Maisong. Pwede din siya magbato ng tornado just to stop yung buong ano yan. Daming possibilities. Actually, sobrang lakas ng high ground offense dito ng Double ID. If you think about it. Tignan mo naman kasi meron kang Alacrity, tapos meron kang Inner Beast at meron kang Bloodlust. Bloodlust na buff din siya. In the previous patch 6.17. 7.16 pala. Yeah, 7.16. 7.16. Ang masasabi ko lang magandang high ground defense is call down tsaka yung lateral. Maganda rin para kasi may Darkseer din sila. But just imagine rage life stealer. Kapag magde-depend sa kayo na 3 lang members nyo, mahirapan kayo ng sobra kasi yun nga, naka-rage yung life stealer, ang bilis ng attack spin niya, atake lang siya ng atake, and it's gonna be pretty hard. Pero that's a win condition para sa Boom ID. Pakilala natin para interbats ang ating mga miyembro dito. At ayun na nga mga kaibigan, for the side of Taskas Titans, it's Raging Potato on the Disruptor, Ryo on the Naga Siren, RR as the Darkseer, Skemberlu on the Gyrocopter, and James C as the Dragonite. Sa kabila naman si Kezgut, ang ating Ogre Magi, FBZ. Ang Invoker, Saint Dream, Beastmaster, si Fervian, Life Stealer, at si Jokap, ang ating Jakiro. Mainit ang laban natin ngayon mga kaibigan. Siyempre, MPGL Week number 2. Don't forget to share the stream link mga kaibigan. Nasa Mineski TV tayo if I'm not mistaken. Yep. At i-share nyo na yan sa mga tropa yung sabihin nyo, Pinoy Dota, Southeast Asian Dota ang naglalaro ngayon mga kaibigan. Mainit to. El Sai Kongru. Ano to? El Sai Kongru? Ewan ko. James Bump daw. Hindi natin alam. Shoutout pala sa ating big boy. Si Big Man on the court. Big Man, balugbugan dito sa may bandang taas. Iron Shell na nakalagay sa isang Naga Siren. Medyo makati-kati. Laban kay kay Fervian, I mean. They're dealing the damage. May Riptide pa kasama. Napakasakit nga naman. Huwag kang didikit kahit saglit. Masyadong masakit. Masyadong masakit. Ayos ba yun? It rhymes. Sabi nga ni paring Manjin. Actually, paring Butters, kunin ko lang aking Twitch chat para masaya tayo dito. Pero eto na, mga kaibigan, nagsimula ng ating game. Paunti-unti, bubuksan ko lang yung Twitch chat ko. Pero sila, St. De Lucas dito medyo pinapasok nila at gusto nila i-pull. Pero, I think they're not really gonna pull it. I mean, nawala na yung pull capability at the first wave ng creeps. Medyo ano yun medyo questionable yun pero I do think na gusto lang talaga nilang gamulin dito mga kaibigan. Etong side ng Taskas Titans, Skemberlu dito nabibigyan unti-unti. Ito na nga sinasabi natin, yung duo Diluvio ng isang Jakiro at isang Beastmaster. Correct. I don't think na makakamatch yung Gyro Disruptor dito for sure. Kasi lalapit pa yung Gyro at pag lumapit siya with the Rocket Barrage, let's say, papaulanan siya ng Whirling Axis, tapos right-clickin siya ng Beastmaster, tapos meron ka sobrang taas na DPS mula sa Jakiro. So, hindi rin advisable na maging super aggressive yung Taskas Titans dito sa may bottom lane. Mid lane though, meron silang, I think, ikaw ba? I'm gonna favor DK to be honest dito sa laning stage. Kita mo naman. Sabihin na natin merong Forge Spirits para makakuha ng minus armor kay James C. Pero i-dragon bet lang din ni James yun Pero kasi one of the things din na kailangan natin isipin dito is kung paano gagalawan dito ng Taskas Titan si FBZ. I mean, magiging farming game dito. Alam din ni FBZ siguro na hindi niya din wala din siyang capability talaga patayin to ng solo. I mean, pareho lang din naman sila dito. But considering mga kaibigan yung setup na mga supports natin, medyo magiging madugo tong mga laning natin dito This is why I don't like pulling versus Jakiro Beastmaster. Kita mo naman, kaya nila contest. Tanky enough sila parehas. Kahit yung Jakiro, makunat I think around 722 HP. I mean, my goodness. Gano'n makunat isang int hero na yan. And then, pwede nga nilang atakin yung mga clips na to. And mas makuha pa nila yung mas favorable trade, if ever. Alam mo yung Skemberlu, etong player na to, matiisin to Isa sa mga pinakamatiisin sa akin na carry na kahit sabihin mong hindi siya makakuha ng early farm, he will trust yung other lanes na makakuha ng tamang init. At kapag nagawa yun, dun siya bumabawi. Okay. I agree with you. I think Skemberlu is sa mga rising na talagang carry players. Bata pa ba to si Skemberlu? I actually don't know. Bata pa naman. I mean, bata pa sa eksena. Ay, hindi rin Medyo matagal na rin si matagal na rin to. Pero tahimik lang kasi. Tahimik lang talaga siya. I mean, sumama siya sa Geek Fam.
Nag-Asian muna siya, Geek Fam, ang dami nga din naikutan na teams. At nakahanap din siya ng ano niya, nakahanap din siya ng sarili niyang break. Oh, top lane. Slow dito ang Rio. Wala na masyado mana si Rio dito. Pero ito na ang Ion Shell. Napakasakit. May ins there. Kinakasa. Nag-guard na target. Ogre Magi napili. Sinasaktan nila dito. But there's the stun. There's the damage. May surge na ginamit para makataas dito si Rio. At natry nila microwave. Body blocks. Grabe naman yung mga micro dito na pares membro ng Taskas Titans. Fervian gets away though. I think meron siyang boots. And the Nagas Iron didn't have one. So, nice maneuver mula sa Taskas Titans. Talagang outplayed doon sila sa top. FBC mga kaibigan on the middle lane. I mean, pinapasok na lang siya dito ni Pinapasok siya dito ni JMC. Alam din talaga ni JMC na wala tayong capability na magpatayan nang wala tayong support. So, kung wala magtitipi sa inyo at hindi ko mapaproject na may tutulong sa'yo, susugod ako ng susugod sa lane mo. And now with the Soul Ring, ang dali na lang mag-repair na ito. Gonna have to commend itong ating si FBZ Invoker. Controlling the lane ng maganda-ganda. He is 7-5 versus 20-6. And hindi ganun kalaki yung kalamangan dito ng DK, which is definitely good para dito FBZ. And yun nga, magpo-push against him yung lane. And surely makakuha siya ng easy CS dito under the tower. Easy 2 CS. Tingnan mo kung paano kinokontrol din ni FBC dito yung lane. So, yung power-ups. Yung roots. Talagang dinala niya dun. Dinala niya dun yung Forge Spirit niya. Tapos, nalaman dito ng Jakiro, nandito sa may baba, yung up. So, nakuha na ni Bimbo dito. Pero at least, alam nila mga kaibigan, pero ito na Rocket Barrage, kinulong mga kaibigan, walang ice path dito, and it will be okay. St. De Lucas mga kaibigan is alive. I think meron din siya mga 1 charges, so hindi na rin binwersa noong Taskas Titans yung kill na yun. Kahit pa super low na ni Beastmaster. Beastmaster also isang makunat na hero sa lane, so hindi naman ganun din kadaling patayin. Although ito's Raging Potato, not very tacky. Joke am Jakiro. Pwesa yun, Sunstrike hindi nga lang tumama. Medyo off doon yung Sunstrike, but it's fine. Si Joke am nag-abol, dual breath tumama. This is a kill sa Jakiro. Pero malapit yung shrine. Malapit yung shrine mga kaibigan. May fair din siya dito, so it won't be a problem. Raging Potato dito will just use the shrine. They will shrine up and just go back into lane. Yung laning configuration na ginawa dito ng Boom-ID, hindi gumagana. Mukhang ganun na nga, pero this is just the amount of pressure na nag-siren na pwedeng put table. So you see, although nakapag-farm naman si Lifestealer decently well, it's still Taskas Titans coming up on top 2. Dalawang core nila mayaman, kita mo naman. Pero sumama na nga dito si Jakiro sa may baba, sa gitna mga kaibigan. Pero St. De Lucas mga kaibigan, nahuli ng Rocket. And that will be a kill. Ito na. Mati-isid. Si Scamber, ang masabi ko dito kay Scamber, hindi siya gano'ng kataas yung farm niya. Mas mayaman nga actually yung dalawang core ng Boom-ID. Pero yung levels niya hindi naman. Level 5. Kaya naman talaga napatay nila yung Beastmaster doon. It's level 5. I mean, that's level 3 Rocket Barrage. Napakasakit. At the aggressiveness. There's the glimpse back para dito kay Jakiro. Pero medyo disoriented ang Taskas Titans. Wala silang makakuha ang kill. Despite their aggression, Boom-ID live to see another day. Ang ganda ng pressure na binibigyan nila, pero dito sa taas, Fervian mga kaibigan is gonna go for RR. Open woods dito will hit RR, and RR dito will go down. Yeah. Ang init na ginagawa ng Taskas Titans dito, even forcing a TP mga kaibigan from that offlane. Hindi ganun kaganda. Awesome, kaso na dodge. Yung dual breath doon, what a play mula kay James. Sunstrike. I don't think that it's enough. 240 HP, hindi nabot. Level 4 Sunstrike. Kulang. Yep. So 3-1 ang ating score. Taskas Titans will not get a push naman sa top. Ito na naman si Dream, Lucas, Skember, Lou. Capitalizing level 6. Oh my goodness. Medyo kailangan mag-init muna nitong ating Invoker. Missing all the Sunstrikes. Barely missing. Hindi ko sinasabing hindi siya ganun kagaling tumutok ang Sunstrike. Pero alam mo yun, kailangan mo lang mag-heat check. Kailangan mo lang mag-init. Kumbaga kasi dumadating sa point na may cold spell din yung Sunstrike. Pero eto mga kaibigan, tamang init na nagagaling din kay Skemberlu. Rocket Barrage will actually bring him down at si Rio ang makakuha dito ng last hit. Sunstrikes is all about momentum, katulad nga na sinabi mo. Na if you can actually get your momentum ng maaga, you can get one Sunstrike, yung talagang sobrang clean. Tapos ang alat mga kaibigan. Maalat nga naman talaga. Grabe naman yung contest dito sa jungle coming out from the Lifestealer.
making sure na meron ding dalawang scripts dito na may Iron Shell. So, mapupush out yung wave na sobrang bilis. Pero gagamitin yung Rage actually to take down the Iron Shell creeps. And he wants to control more of the lane. Kaya lang, syempre, RR with the Soul Ring, unlimited na yan. Also, I like yung raindrops na kinuha niya. Just to make sure na lagi siyang merong mana sa mga fight. But they will go on to the Invoker. Call down, ginamit na rin dito. Ang ganda nung Ice Wall. Descent mula sa Invoker is quite tanking through it all. Baba na kanyang HP dito. Sinusugod siya ng mga illusions pero hindi na siya abot ng Taskus Titans. I wonder kung ano yung items dito ng Invoker. It's really tanky. Siguro nag-raindrops din siya dito. Does have double null talisman and threads. Kaya naman pala napakunad niya. Dual breath connecting onto James C. But that's the whirling axis. A wild axis coming out from the Beastmaster to fend them off. And sa hinabahaba ng clash, paring Butters wala namatay. And ito, it will give the life stealer a certain amount of time to farm freely. Sa Raging Potato dito, just going to na bottom lane, hindi niya kailangan tumulong doon, to be honest. Kukunin niya dito, mag-stack lang siya. And this is risky. That was a very risky stack. Considering na, alam mo yun, merong Jakiro dito, merong Beastmaster na pwedeng mag-contest dyan. Nakita ni Jakiro yun, and I think this is the time talaga mga kaibigan para kunin nila yun. Pero dito, gino-go si Fervian. Oh no. And yung center dito, naku po, unti-unti, si center ito na. Uy, nice infuse. Grabe naman, mga dodge dito mula kay Lifestealer. Able to dodge the Riptide and was able to also use the Infest to remove yung creep na nga naman na yun and get a lot of HP for himself din. Well, tingnan natin dito kung go pa ang Taskus Titans. Merong Ensnare na available and double Iron Shell syempre dun sa Naga and dun sa Darkseer. But there's Rage available kaya naman hindi sila nag-opwersa dito. All the while that's happening, nakakuha na naman na isang kill si Skemberlu sa may bottom lane. At yun na nga, na-ensnare yung Ogre Magi. Eting walang rage, pero kukontrain pa lang siya dito. Open wounds ginamit, pero may surge kaso na stun. There's the vacuum! Napakaganda naman mula dito sa Darkseer. Nakakuha sila ng isang kill. Rage patapos na dito mula dun sa Lifestealer. So pinapwersa siya. There is the ensnare. Pero mukhang surge out na lang dito mula kay RR. Wow, that was a beautiful vacuum. Hirap na hirap mga kaibigan ng isang Beastmaster dito. Hindi natin alam kung saan lulugar. Kailangan ko ba tumipi? Kailangan ko ba tumulong sa inyo para mapaayos yung mga laning natin dito? Wala, nothing is working out for them right now, and they need to find their they need to find their footing para talaga masabi natin dito na this is going to be a match. Kung magtutuloy-tuloy ito, Taskus Titans will just snowball and just end this game ng maaga. And ito na yung magandang timing para sa Taskus Titans. Fortunately for Bumaydi, they can defend itong siege creep push that's gonna come out sa Taskus Titans. Pero nice ghost walk. Grabe naman. Good heads up mula kay FBZ. Sabay balik niya sa normal form niya. Roar on the Disruptor. Medyo questionable dito. Again, may Static Storm at may Glimpse. Pwede pa balikin to. Naku. Mistakes were made. Yun nga lang ay cooldown. Sunstrike mga kaibigan. Sunstrike. And the wild access will not hit. Buhay dito yung Disruptor net. Dun sa Ogre Magi. Ogre Magi is dead. Patay pa ng Disruptor dito. Static Storm ng wala lang. Nagpakit lang. And that is Taskus Titans trading 1-for-1. Interesting na walang... Uy! Si James grabe dito. na ako po. Palaban na wala ng Dragon. Mistakes were made. Samantala, Skemberlu naging aggressive dito. Pwede siyang ma-stun. Papatay na lang nila dito yung homing missile. It still hits though. So, that's a big kill in favor of Bumaydi. And already dito just going for the Iron Shell. Just going the lane at will. Na wala naman siyang iniisip talaga eh. No one can kill me unless talagang mag-force ako dito ng isang overextension sa side ng Bumaydi. That's the only thing talaga na makakapatay sa kanya ngayon. Well, 9-3 ang ating score. And interestingly enough, yung Taskus Titans lamang na 3,000 gold in 11-12 minutes. That's actually a lot. Tapos yung mga cores nila dito, maganda yung farm. Kahit pa sabihin natin top of the net worth, ating Lifestealer, yung tatlong core naman ng Taskus Titans, pare-pares ng farm, napakayaman. And yung Gyro din, napakayaman. There's the initiation dun sa ating Lifestealer. Nice vacuum, pero napag-range, hindi nga lang enough. Dahil may right click mula kay James to finish him off. And ito this is Taskus Titans. This is Pinoy Dota at its purest form. Just be aggressive. Gamitin natin yung skills natin. Wala naman tayong pakialam kung bigla yung kung magamit natin yan, kung big team fight ulti yan. As long as we get our priority kills, pasok tayo, kunin natin yung tower. Ganun tayo maglaro. Ginamit pa nga nila din yung illusion. Grabe naman backstab to. Meron na ring silence on top of the Static Storm. That's FBZ falling very low. He falls. At nakakuha nga naman ni kill dito ni Bimbo, the Raging Potato.
At eto na nga mga kaibigan, score natin ngayon is 11-3, 12 minutes into the game. Hindi pa rin namitigil si James eh. They just want to pressure mga kaibigan etong si Fervian. And si Fervian dito, medyo bumaba na yung kanyang net worth ha. Wala na siya sa top of the food chain dito. Well, di naman ganun kalayo, but still, alam mo yon, it says a lot na si Gyrocopter ngayon dito dahil sa mga kills na nakukuha niya, nakabawi na siya. They didn't have a better laning stage than the Lifestealer. But now, kitang-kita natin kung paano talaga siya bumabawi at kung saan yung puhunan niya talaga. Yung Crimson Guard is gonna be next para dito sa Darkseer. Further removing the damage output of the physical damage dealers mula sa Boom ID. And this will mean na talagang the tempo is not gonna stop or not gonna slow down mula sa Taskas Titans. Habang napupush, habang nag-add na naman sila na further objectives dito. And the thing with Taskas Titans, lalo na yung Dragon Knight pick, gives them a lot of better timing laban naman sa Roar or anything na Boom ID. And just like that, Lifestealer making sure na pinapatay niya lagi yung mga Helm of the Dominated. That is still 200 gold. Tama naman. Hindi na masama. Alam mo yung parang kapag napapatay mo yun, you're actually using a Hand of Midas. Pero alam mo yun, mas less. Pero dito may nahuli mga kaibigan. Ang ganda naman ng setup nun. Masyado maganda setup. Patay ito. No chance. And napakagandang Venn diagram made by that Disruptor. Inuna pa niya yung Static Storm para sure na hindi makapag-rage or anything of that regard. Tapos may Kinetic Field kasi slow down din naman siya. And this, again, is another push coming out from the Taskas Titans. At choke out na lang talaga mga kaibigan ng Taskas Titans dito. Etong Boom ID. Not giving them any control dun sa may top lane nila. And mamaya-maya, I feel na ang Taskas Titans dito, they will just choke out every lane. Ayusin lang nila. Then, ituloy lang nila itong pressure na to. Boom ID will just give up mamaya. Yun talaga yung pinakamangyayari kung hindi nila mapipigilan to ngayon. Nagdudugo na ng sobra. Nagdudugo na talaga ng sobra, min. Yeah. And syempre, kukuha pa dito ng Radiance. Radiance ang ating Lifestealer na mukhang hindi naabot. I think 18 minutes siguro. Fastest time niya makuha doon. Will it be of any help sa Boom ID niya? Yun nga eh. Yun ang tanong. Gusto din talaga get something out of the map itong Boom ID, pero gusto nilang mag-push. Hindi sila hinahayaan ng Taskas Titans kasi mas mabilis nang di hamak mag-push dito ang Taskas Titans. Ay na nga, tier 2 tower down sa top. Tier 2 mid ang kanilang minamata dito. Oh, they're gonna go for a full-blown team fight. Wow. Tingnan natin kung magiging epektibo. Maraming butters. Mukhang medyo tagilid. Try nila dito mag-backstab. Pero they can't find an opening. Yun yung thing dito eh. Sa ating ayun nga, na-spotted sila. Masyado silang halata dito, I would say. Alam mo siya, kita mo yung pwesto ng Taskas Titans medyo na dun sa northwest nung laban. Kailangan nila mag-ingat na sobra dito. I mean, si Rio dito will just send the illusion. It will exactly. give them proper intel. And yun lang. Yun lang yung gagawin. Yun lang yung kailangan ibigay na effort ng Taskas Titans. Just to see kung paano pumipwesto dito yung Boom ID. This is not good at all para sa Taskas Titans. Unti-unting sinasakal talaga, min. Nakita na naman dito si Invoker. They know that they're still here. And Dragon Knight dito is with the Shadow Blade. So, kaya nyo nang likuran dito yung mga tao na dapat niya likuran. Pero the Song of the Siren is available. Yun na nga, pwede nga. Yun na, huli yung dalawa dito. Huli yung apat, pero yung dalawa, pag titira mo dito ng Static Storm Kinetic Field, mukhang yata may vacuum pa talagang ginamit dito. They will fall. Samantala, ito na yung Lifestealer. Pero na-control na siya ng snare. Merong macro fire, pero walang kwenta. Nilalakaran lang. That's Kescute down. And si Fervian ang hinahabol dito. May surge play na pwedeng mangyari in a few seconds. Medyo na-joke sila dito. Pag na-ensnare, nako, wala na. Pero sabi dito ng Taskas Titans, wag na kaya! Wag na. Di na natin kailangan. Di natin kailangan. No need. Ito na lang tier 2 tower sa may gitna. Fortunately, para sa Boom ID, naka-push out yung lane. So wala din makukuha yung Taskas Titans doon. And with that team fight, mga kaibigan, it just goes to show kung ano yung hawak talaga dito ng Taskas Titans sa ngayon. And Jokam dito. Si Jokam na walang ice pot. Naku. Uy, wow. Wow. May wand. May wand naman. May wand naman pala. Easy ka lang Kuya Ters. Naku. Hindi, nawalan din ng nawalan din ng Dragon Form dito si Kuya. Sakto. Ito, call down ako po. Tumama. Isa lang. Beses. Pero sa likod, merong tornado into wall. Pero yung Sunstrike hindi na tama.
Tornado into wall. Tornado into Chaos Meteor. Samantala, napakagandang ice path. To lock down. R goes down. Where's si Joe Cam dito? Try to heal himself. Binigyan lang ng onting pakilig. Pero ito mga kaibigan, pinabalik pa ni Raging Potato eh. Cute lang. Pakit lang. And yun nga, 18-minute radiance. Actually, maga pa. 17 minutes, 50 seconds. Hindi na masama para sa isang life stealer. Pero tanong makakatulong ba to? And ito na nga kinuha ng Gyrocopter natin dito. He's gonna go for that Aghanim Scepter like 200 gold away. And the side gunner kasi really helps yung mga ganitong initiations eh. I mean, ang kailangan talaga dito massive firepower lang eh. Na as long as the Gyrocopter can just hit, yun talaga yung pinakapuhunan nyo dito. The cooldown is good pero yung flak cannon talaga yung pinakabubuhay talaga sa inyo. Naku, si FBC dito. Naku, nakita. Ganda naman sa track 4. The Vision may cold snap. And syempre may right click si Rio. Kaya TP out. Tatry niya dito. Pero nasobrahan yung Meteor. Sobra naman. Tinamaan yung mga dinosaur, men. Sobra naman. Sobra talaga. Sobra naman. At ginamita pa talaga ng Obsword just to take down the Nagi 7. Uy, pero dito, naku, nakahuli si Life Stealer dito. Lumalaban naman pala. Kung tropa palaban, open wounds mo. Ayan, he will try to fight this one. Pero after the rage, what can you do? Sa try niya maglakad dito. Fortunately, walang insert. May infest. Ang ganda naman. Merong invisibility. Double invisibility. At yung kukontra nila dito mula sa likod. Sunstrike, pinrep up na. Kaso hindi masyado. Actually, hindi yata tumama na. Medyo masama. Sila pa ang napasama dito. Tornado to stop Scamberloo. Scamberloo still is alive. He eventually will fall. Pero kapalit niya ay dalawang miyembro dito ng Boom ID. Make that 3 as the Ogre Magi is next on the table. Triple kill para dito kay James C. At hindi pa sila tapos. Meron pang Jakiro dito. Ice Path. Maganda-ganda counter initiation. Nakakuha ng double kill. Jukes and Jive shaking and baking. Tingnan natin. Oops. Fish. Oh, grabe naman yung Fog of War. Okay. Oops. Shaking and baking. Wala na mana. Ay, wow. Ay. Kasi ito naka-invis daw siya. Nilaro. May laro. Kaibigan. Nilaro. Oy! Tinamaan grabe pa! Tulong-dulo! Just the tip ang kailangan dito ng Invoker. Pero grabe yung jokes na yun. Aminin mo, Ters. Malupit si kuya mo. Alam mo, yung turn time ng isang Jakiro, hindi biro. Matagal-tagal din yung turn. Mabagal. Isa yan sa mga pinakamabagal na hero na paikutin, mga kaibigan. Pero yung ginawa niya yung paggamit ng puno, binugahan niya pa. Nagpakita pa siya. Magaling. May laro. Kumbaga, sabi nga nila. Parang si Manjin lang pala to. Mapaglaro. Mapaglaro. Yan. Shoutouts kay Barry Manjin. 18-7. Boom ID still hanging on. Kahit sabihin natin napakalaki ng Kalamang Titans. Pero ito na yung big power spike para sa Titans. They have the BKBs up. Uy, hindi makahabol yung Trollman. Ito rin yung... Oops, pero yun lang. Nakita siya dito. Scouting the air. Kaso may sentry ward. Nakuhuli ka pero di ka kulong. Hindi siya kinulong. Hindi siya kinulong. Pero siya ay nahuli. At James dito with the mega kill streak. Plus elevation ang kinuha dito na yung RR. Considering mga kaibigan na... sila talaga yung mga pinaka-target dito ng Life Stealer. Dragon Knight, Darkseer. Sila yung may mga pinakamataas na health pool dito. So technically, they are going to be the prime targets para sa isang Life Stealer na pinakaunang i-burst down. Yep. But, Scamberloo dito and the crew will try to get that Roshan. Mako-contest ba to? They have the Invoker. They know that they can fight. Mabubuhay na si Beastmaster pero they won't go for it. Alam ng Taskmaster Titans dito na nasa baba sila. No chance at all. Medallion of Courage para dun sa ating Life Stealer pero Aegis naman para kay Scamberloo. Well, Solar Crest will be great. Again, natural item progression na ng Life Stealing yun. Threads into Radiance, into Solar Crest. Itatry niyang tumakbo dito. And they will be able to do so. At pinatay mo talaga yung Radiance this time. Parang Thursby. Ay, pinalik na. Para lang sure na hindi siya makikita. Walang pang-amoy. Walang pang-amoy, kumbaga. Walang pandama na nandun siya. Yap. So, 19-7. We still are favoring Taskmaster Titans this time. Kasi I think yung BKBs nga. Uy, that was a good word. That was a very good word, mga kaibigan from Boom ID. Spotting out that,
spotting out That that smoke of the seat. Beautiful. This might be bad for the side of Taskus Titans. Ready dito mga kaibigan. Hindi ko na nila, kumanta na, tatlo, nahuli dito, pero hindi sila dikit-dikit. So pag titripan nila dito Invoker, maybe, yun na nga, Static Storm, laid down. Vacuum! May vacuum naman pala. Ito, try nila din yung damage. Patay nila dito yung Invoker. Ogre Magi might be next. Jakiro pala muna. And that is 3 members down of Bumaydi just like that. Napakaganda nga naman ang combination dito ng Taskus Titans. It's all about the setup. It's all about the setup indeed. And looking at that setup mga kaibigan, or pointing dito ng isang disruptor, just putting it there and knowing na si RR will just go for that misposition. Ang ganda ng synergy, ang ganda ng chemistry dito ng Taskus Titans. Sukat na sukat, mamen. Yun na masasabi ko doon. At hindi pa ka nagamit doon yung Elder Dragon form, mamen. Kaka-activate lang. May siege creep pa sila dito. Kinuha dito ni RR with the helm of the Dominator. Surgurado. Malinaw pa sa... malinaw pa sa Bright. Malinaw pa sa Bright. Ay, pareho ba yun? Alam ko, maliwanag yung isa eh. Oo, maliwanag yun. Mali. Grabe naman, dodgeballs yun mula kay Fervian, pero wala na siyang rage. Pero ito, may nahuli Gyrocopter mga kaibigan. Dito mama yung Ice Path. Si Saint Dream Lucas dito will go down. Scamberlo dito lumalaban, but he has the ages. Wala siyang pakialam dyan. James dito trying to go in. Wala siyang BKB. Back-repair dito mga kaibigan on 2. Ginamit niya yung BKB dito. Try to go for Kescute mga kaibigan. Sunstrike. Ice Path. Tumama. Life stealer dito. Try to go for the right legs. But yes, he will go down. Scamberlo dito mga kaibigan. Ang unang biktima. Pero hindi yun nalagay dun sa may gitna. Okay lang yun. Jokam dito. Ang susunod na target mga kaibigan. Samantala sa bandang likod, this life stealer still trying to get one for his team. May Spirit Vessel na tumama and kasama mo na rin yung Tornado at Deafening Blast. Patay nila dito yung Dragon Knight. So 2 cores down for Taskus Titans. Can they get more? Wala na dahil nakapag-Glimmer Cape TP na yung ating Disruptor. Samantala, may search yan. Pero syempre after the search, mas slow down siya na sobrang slow. Pero ang tagal masyado. Beautiful Sunstrike. Magnifying glass mga kaibigan. Sinakto, pinunto mga kaibigan. Ginawang langgam dito siya. I think yung Taskus Titans still happy with the results. They still took down na Barracks naman. Overall, maganda pa rin naman yung trade-off para sa kanila. Madami sila binigay na gold, yes. Pero in terms of map control, pwede na nilang iwan yung gitna kasi magpupush out na yun no matter what. And in terms of gold kasi parang guys, looking at their, parang Wolf pala, looking at their, looking at the discrepancy mga kaibigan sa gold talaga nila dito, napakalaki. Kahit sabihin mo makuha nila yun, it's not really going to matter. Hold that thought. Parang Adrian, dahil eto, pinakanta nila, nahuli pa dalawa lang po. I-vacuum mo, call down, wala na yatang kailangan na vacuum. May ensnare, may glimpse na lang na ginamit nila dito. Parang yung Invoker sa bandang dulo. Pero yung dalawang miyembro, additional, mula sa Bumaydi, patay na rin. My goodness. And just like that, yung nakuwang momentum ng Boom ID, parang wala na rin. I just need to emphasize yung ganda ng isang glimpse back at ng isang homing missile dito. Na para sa isang life stealer na tamaan ng homing missile, na ganun siya kalayo. Kasi pwede siya mag-enrage eh. Wala namang problema sa kanya yun. Mag-rage pala. Pwede siya mag-rage. Wala namang problema sa kanya yun. Pero just glimpsing him back, sa tabi ng rocket, matatamaan siya agad. Sobrang crucial ng mga ganung timing eh. Kasi, you cannot be prepared for it 100% eh. Kasi may factor ng gulat din dun. And syempre, meron din control nung namang mga ensnare na kailangan mo ring i-rage. So, kapag tama yung pag-choice mo ng timing ng una ba yung rage, una ba yung glimpse, una ba yung homing missile, hindi mo alam kung ano i-dodge mo with the rage. You only have one rage, kumbaga. Pero technically, parang kayo Sam, ang dapat talagang na-rage doon, yung glimpse back talaga eh. Yun yung mas importante. Yun yung mas importante. Pero knowing mga kaibigan, nakakagamit niya lang, the dog bone. The dog bone. Kahit na naman yung na-miss ko talaga sa direct natin, di ba? The dog bone. Hindi ko dapat pag na-orasan, na-screenshot ng mga kabarangay natin yan, at may price sila eh. The dog bone. The dog bone. Madudog bone. Madudog bone. 27 to 10. 10,000 ever para sa Taskus Titans. And is this a desperation smoke? Nasa Bumaydi? Probably. Probably sobra. Sobrang desperate. Yung natin kaso wala nang may BKB nga na roar. Yes, may Sunstrike na rin. Narating na dito. Static Storm na ginamit na rin. Meron na rin wall of replica na ginamit. Buhay. Si Scamberlo yung Chaos Meteor sa lupa na lang dito. Pero napatay pa rin nila yung isa. That's the Disruptor down. There is the
Gyrocopter na mababa yung HP. Naman ng Ice Path, mayroong Spirit Vessel yan at nasasaktan siya dito. Can he be alive? No. There's the Radiance to finish him off and the damage coming out from the wall breath. Samantala, ang susunod dito, might be na Nagasari. There's the stun. Nagasari is down. The gem also na hindi nila pinulot. Hindi na sila hindi na nila pinili, mga kaibigan. But still, eto na nga. Yung pushing capability ng Boom ID dito. Kanina hindi sila makahawak ng tower. Ngayon, dahil nakakahawak na sila ng tower, they can actually go for the push. But, hindi pa rin sila kampante, mga kaibigan, just because napupush talaga yung mid lane nila dito. Well, that was one of the better smokes and better plays mula sa Boom ID. Definitely, sila yung nanalo dun sa trade-off na yun. 3-1, tapos yun nga lamang pa rubber band mechanic. They got the gyrocopter pa rin naman, so. Alam mo yung Invoker dito not actually prioritizing yung talents. Level 18 siya kumuha ng first talent niya dito. Which is fine, kasi kailangan niya rin ng more points sa kanyang mga... I mean, parang mas maganda rin naman mag-maximum ng Exort tsaka W. Oh, alam mo yung difference talaga kasi nung talent nung Invoker sa ibang talents. Kasi iba yung pathing ng Invoker. You could go for the QW, you could go for the WE, EQ. So, technically hindi siya isang dimension lang na hero. You can actually adapt habang napaprogress yung game. And if you put that talent talaga agad-agad, it will limit you to one path eh. So, hindi talaga siya pwede yung tipong sabihin mo lang na, lalagay ko na lang to kasi level 10 na ako. Hindi siya ganung hero. Well, let's see. Ito na, mukhang lalaban ng Taskas Titans dito. Nakuha nila yung Ogre Magi na wala masyadong mana. Surviving for a bit, pero patay pa rin siya dito. It's gonna be a kill. Tornado, hindi mo siya resist the disengage, pero may glimpse. What? Saan na? May nakapag-BKB ata. I guess. Probably napag-TP na siya, tapos mayroon pang animation ng glimpse. He went for the BKB. So that is a wasted BKB pa rin. Technically. 50 seconds pa bago magkaroon ng BKB dito Invoker. Habang tutulak ang mga miyembro ng Taskas Titans sa bottom lane. Glyph activated. Siyempre okay lang kasi may recycle naman yan. Mawala ulit yung cooldown yan dahil tier 1 tower yun na patumba nila. So overall still good para sa Taskas. Para sa Pumaydi. Yung potato dito napakayaman mga kaibigan. Napakayaman. Dagger, Aetherlens, si Jokam dito. Naku po. Blink. There's vacuum. Oy! Vacuum mga kaibigan, nilapit dun. Nilapit kay kuya. Naku po, patay na si Jokam. Na-Jokam tayo dito and he will fall. Sino makakuha? It's Raging Potato, syempre. Raging Potato pa rin mga kaibigan. Ako pa sila mga bounty dito. Sabi nga ni Boss Lon, sweldo. Ano naman? Oops. Syempre, just scammer lootings. BKB and Aghanim Scepter para sa kanya. Ang ganda rin ng Aghanim Scepter para sa Gyro kapag ang kalaban ay maraming stuns. Like Roar, for example. Tapos nilapitan ka ng life clear. Nakaka-atake ka pa rin kahit na-roar because of the side runner. Alam mo, si Skemberlu talaga knowing this player, hindi talaga hindi talaga yung tipong natitilt to basta-basta eh. Ganun talaga yung laro ni Skemberlu. Kung nakikita mo kanina, kung normal carry player lang to, tapos kanina yung aggression ng Beastmaster tsaka Jakiro, most likely pinapababa mo na dito si si Nagasaki. Babaan na dito, kailangan ka namin dito, hindi namin kinakaya. Pero siya kanina, tiis lang. Basta pinantay niya lang yung level niya, okay na siya. Like the idea as well mula dito kay Gyrocopter na mukhang kuha siya ng metro. So, maximize yung kanyang damage output na rin. And syempre, ang bilis nila makapag-push. Also, a way to clear yung summons coming out from the Beastmaster. I'm not mistaken, Maelstrom doesn't really give attack speed na, no? Yung base item lang, yung Maelstrom lang. Yung Mjolnir nagbibigay siya because of the Hyperstone. Correct. But yung Maelstrom dito, from 140 kasi naging 160 siya. So, alam mo yun, parang it hits like a truck. Masakit. Lalong-lalo na sa isang lalong-lalo na sa isang Gyrocopter na may side gunner ka pa. Naspatan dito si Beastmaster. Sentry wards, hindi naabutin dito si Jamesy. Jamesy already out of there. Still trying to find more. Wala silang makikita. As the members of Boom ID mula sa vicinity, they will try to take the Roshan or at least position themselves around the Roshan this time. Sunstrike. Pero alam mo, pakiramdam ko parang Wolf ang kailangan dito talaga ni Raging Potato. Kumuha siya ng ng Aghanim Scepter niya. If yung game natin dito permits it, yung oras natin,
paramdam ko yun yung pinakailangan niya kunin to. With all the BKBs now up dito mga kaibigan for the side of Boom ID, I mean the Invoker is one of those heroes talaga na kaya i-disrupt yung buong setup nila neto. He really needs to go in first at mahuli yan. Kapag nagawa niya yan, most likely talaga matatapos yung game na to. 10,000 network speed para sa Task Class Titans. Boom ID slowly. Medyo naubusan na sila ng mga easy win conditions. It's gonna be really hard. To be honest, medyo nasa mercy na sila dito ng Task Class Titans. Ang ibig ko doon sabihin is, kailangan mo na magkamali ng maglupit-lupit ng Task Class Titans dito and for them to capitalize on that one. Oh, Scamberloo getting caught out mga kaibigan. And okay, there's the... okay. Scamberloo gets station to the Immortal. Pero napatulog siya dito. Tatlo. 3 match. Into the wall. Pag-BKB dito Invoker. Pero naubos na niya kanyang makakapen. Right-click siya dito. 2. Make that 3 down on the side of Boom ID. Napabayback yung 2 dito. But that is another kill dun sa Ogre Magi. Tingnan natin kung makakahanap pa sila. Napakadang vacuum into wall dito mula sa Task Class Titans. Nahuli pa dito si Fervian. I think this is surely dead. Meron pang meron pang mga may keso siya dito, pwede siya lumaban, pero ito, FBC. Sasarag, hindi tatama dito. Here comes FBC, there's the roar on the Scamberloo. Ang ganda naman ng pagkakasetup, sobra naman. Grabe naman makasetup dito. At napatay nga naman nila dito yung mga dieback on 2 members of Boom ID. Si Fervian against the world. Fervian against the world, mga kaibigan. And Fervian will go down. And I think that's it. It should be it. No more way to defend this. Napakaganda. I think this is really a good outplay sa lahat ng members ng Task Class Titans. I like seeing them gel like this one, paring Thursby. Napakaganda na kanilang pagkaka-coordinated dito sa specific game na to. Hindi pipilit ang Task Class Titans dito. Disiplina sila. Disiplina. Wow. That was really amazing para sa Task Class Titans. Surely ma-fend off yung Task Class Titans na sa buyback dun sa Boom ay dun sa Lifestealer, pero I think yung Task Class Titans masaya pa kasi na nag-buyback doon yung Lifestealer kasi sa next laban na kahit 5v5 yun, surely they have the advantage. And ito I mean yung Gyrocopter kasi is gonna get the the Mjolnir upgrade. So they're going to be better in fighting in terms of yung items nila. At the same time, James dito, kaya din sila nag-back kasi nakuha niya din yung assault crush niya ngayon lang. Ogre Magi. Yun na nga, inabangan nila kasi alam nila na bounty time na, sweldo time. Tinabangan sakali, parang mga snatcher lang sa recto kapag sweldo, parang matters. Abang. Tinatambangan. Macho. Kaya kayo, ingat kayo. Ingat kayo pag sweldo time. Wag yung i-withdraw lahat. Tama. Itago niyo muna. Tama. 38-14. 20 Kiao. At may Mjolnir na. At ito na nga si RR dito, just being very, very utility-like mga kaibigan. Yung items niya dito is going to be the Pipe, the Crimson Guard, and ang dami yung nanenegate na damage dito for the side of Boom ID. For the side of Task Class Titans, rather. Paano na to? Medyo... Kung mayroon tayo makikitang win probability dito, siguro nasa baba na talaga. And magsasatanic pa dito si Gyro all the more na mahirapan sila again. Double damage. I think this is go time na. Parang probably the best time to fight for the side of Boom ID. Ay, hindi. Meron pa rin. Inintayin lang nila. Siguro mag-push out nila yung tier 2 tapos mahanap ng tamang timing and it's go sa go. I mean, they're just gonna go push. Ito yung ito yung kailangan na ginagawa nila kanina. But they couldn't kasi unang-una, nakakatakot naman talaga yung ginagawa ng Task Class Titans dito Kung isipin mo may song tapos may disruptor ulti na tama sa'yo. Naku. Okay. Dito EMP, mayroon pa kasama Ice Pack. Beautifully done. Kaso, dedepensa na siya dito. Just poking. I wonder kung kailan nila gagamitin yung double damage. Pwede mo, kasi yan may arguments na pwede ka naman magbote. Kasi technically speaking, bumibili ka ng isang 3,000 gold na item or 4,000 gold na item kasi meron kang double damage run. Kapag bumili ka ng bote at this rate, pag namin nakita ang DD. So may mga ganong klaseng mga efficiency hanash yung mga teams, di ba? Pero,
as much, malay mo, nakita nga natin with the Fnatic EG, isang double damage rune can change it all. Aghanim Scepter is now up, mga kaibigan, for Hintay this na lang Disruptor. nila. Uunahin na nila to. I mean, Taskus Titans dito, alam nilang nasa kanila yung advantage, katulad nga na sinabi mo. Pero ayaw din talaga nila magbigay ng kahit anong window eh. Alam nilang may tulog sila eh. So, probably they're gonna wait. Hinintay nila siguro mag 38 minutes. Aday na. Only nila, wala nang kung ano-ano pa. Double damage rune, let's go! Just waiting for the smoke. I think dadating mula dun sa Ibon. And there is the Steph. Let's go! This could be the final clash. Walang alam mga kaibigan ang Boom ID dito. Tignan natin mga kaibigan kung paano gagawin ng Taskus Titans to. Raging Potato setting up mga kaibigan. Si Fervian. James C will actually reveal himself. Siya yung pinaka-bait. Sa mga ganitong moments, medyo alam mo na rin na naka-smoke yung mga kalaban mo. So you don't really gonna overextend. Pero ito na muna palaban ng Trauma Monitor nito kasabay patulog. Nag-blink in pa dito yung ating Disruptor. Meron ba vacuum? Hindi na kailangan. Ang laban na sa dito. Double damage rune onto the B-game, onto the Gyrocopter. Double kill already. 3 down on the side of Boom ID. And it seems like it's gonna be the end. Mukhang wala. Mukhang katapusan na. Parang Thursby, GG has been called. And it's Taskus Titans taking game number 1. And just with the song and with an Aghanim Scepter Disruptor, they end this game very, very convincingly. Nagpakita ng signs of life ang Boom ID, but sadly, yung ganong setup, yung ganong buhay na parang paputyo-putyo lang na buhay, hindi